Hello mga mamshis, papshis, anakshis. Ako muna ngayon ang inyong Mamsi G. Dahil si Mamsi G nyo ay may sakit. Kaya ako muna yung makakasama nyo sa ayaw at sa gusto. Wala po kayong magagawa mga mamshi. Tayo maglaba dahil wala nang isusuot sa mga bakuli. Hi! Hello mga mamshi, mga papshi, mga nakshi. Ganon. Dapat kopyahin mo yung may-ari ng account. Kasi yung Mamsi G nyo may sakit, tumatahol. Hindi naman siya aso, pero tumatahol. Ryanan Sumalay, Ann Cardosa. Naglaba ako kasi. Kanina, umuwi na yan siya dito para maglaba daw. Hindi pala masama ang pakiramdam. Kaya natulog lang siya. Since wala naman tayong gagawin, yes, maulan. Naulan siya ngayon. Edina Dichoso, Janet Palabreca. Sa mga papshi, mga mamshi. Eto, na-washing na. May sakit ka na nga, umaarte ka pa, no? Kalma mo mga ganda-ganda mo. Saan? Sino? Nanginginig yung laman ko tuloy. Wala po sa chat. Magkano naman niya? Mamshi nyo, may sakit na. Kaka-off shoulder mo yan, Day, eh. Bawasan mo yung off shoulder mo, Day. Ito. Pamigay na to, Day. Mga off shoulder. Kaka-off shoulder yan ni Mamsi, kaya siya tinabla ng sakit. Kala mo naman talaga may shoulder siya. Di naman di na. Kailangan mo maglaba at wala ka na may isuot. Wala ka ng peri. Pag wala ka na pari, dapat maglaba ka. Mahina yung internet dito sa labahan banda. Pang squatter yung internet. Doon sa palayan. Bilis ng ano doon. Yan. Tapos yung mga white sini, babanlawan na natin. Kinusot ko lang yun kasi para matanggal nga yung mga natitirang mga libag-libag sa kilikili, sa dito sa neckline, sa dito baseline. Miraluna at Trania, kailangan matanggal, kaya kailangan kusutin mo. Yung puti lang naman, Vina o FW, pero yung iba, the rest, hindi na, oy. Kasi hindi naman makikita yan eh. Charing. Hindi. Sinukusot ko rin naman siya, pero dala na sa banlaw. Ito kasi puti, very halata to pag sinuot mo, tapos yung mga wala po, libre po to, ma'am. Meron ba dyan, ma'am? Pandigas lang, ma'am. Arthur Chavez. Grabe yung ubo ni Altea. Parang dumidikit sa lalamunan. Stella Sabroso, hello. Ami Aurelia
Hindi Dito masipak ni ma'am. Gawain talaga to ma'am dahil wala ng panty ma'am. Kailangan mo ng panty. Kailangan na maglaba. Diba? Si Ma'am CG may sakit po. Ma'am, Sir Arthur. May sakit ang yung Ma'am CG. Kaya ako muna ang yung Papsi Gwen. Pap Soberano, hello. Si Papsi Gwen muna ang yung makakasama. Dahil sali mo to sa halika Ma'am Sakura Asutap. Kayo nga BBI siya. Maano yung ubo niya? Matigas. Hindi. Kaya nagkakasakit si Ma'am Chanel sa off shoulder. Dahil sa off shoulder siya, kaya siya nagkakasakit. Kasi masyado niyang ginalingan mag off shoulder. Kaya ayun, ubo pa more. Ngayon, yung natutuyuan ka ng pawis sa likod, mas mainit, inom ng malamig, Claire Chocon. Galing kami ni Madam sa sementeryo. Kaya hindi ko na gipanuhotro, Arthur. Ayoko siyang hilutin, wala po siyang pambayad. Baka ako yung magkasakit. Ayoko glove dahil Joralyn Berola, Mem Zai. Walang pera sa Altea, wala siyang pambayad sa akin, no. Jovi Lamot, kaya baka ako naman may sakit, no. Wala siyang kaya nga pahilot. Naghihilot na ako sa may pera. Pag wala kang pera, hindi kita hilutin. Chares! Marian Mortel. Diba Ma'am Ami Chan? Oo, umulan siya. Ewan ko ba yung panahon? Carmelita Palyoran. Nag-inom naman yata si Ma'am Shi ng gamot, pero iba yung ubo ngayon. Joralyn Berola. Pag walang datong, walang hilot. Baka ako naman magkasakit, no? Bawal ako magkasakit, alam niyo yan. Gusto ko pera, ayoko glabda. Ayoko. Maxel Alvarado, ayoko, gusto ko pera. Mahirap kaya maghilot. Chares! Hindi, nalamigan lang yan sa Ma'am Shi. Walang labor, ma'am. Ako nga ma'am, nagle-labor na rin, no? Oo, hindi rin alam ni Madam na luto pala sila kasi dito si Madam maliligo. Tapos, isa na. Tapos, nabasa lang niya, nagla-live sila doon. Kaya nga may delay. Tapos, napunta kasi kami ni Madam sa sementeryo.
Kaya na-late siya punta doon. Naku, malakas pa yung hangin, malakas pa yung ulan. Nalokon. Sexy mo naman, Ling. Ling, pakis, Ling. Ling, pakis. Ling, pakis ako, Ling. Ayaw ko glove dahil, yes. Mahirap talaga mamarian, di ba? Olive de la Cruz de la Cruz. Kaya habang wala pang sakit, huwag talaga magpadapo ng sakit. Ay, matagal na po yan, ma'am. Yung kagandahan ko, ma'am, gwapa. Daan man na pagpalit, ma'am. Akong kagwapa man, daan pagpalit. Gwapa na doon po, ma'am. Sa una pa naman. Wala, ayaw tagulan. Kaya di samot, di mauga akong panty. Maluoy mo. Ikaw anong gagawin mo? Magsampay ka, day? Ayoko magsampay, day, ha? Please lang. Kaya akong washing pero magsampay. Akong kamot, bali man na siya. Ryan Trono, bali akong kamot. Happy? Ang kalingawan karon, ma'am, kay magpiga-piga taning nilabahan, ma'am. She's okay right now, Jagan Kalal. So, dahil na tayo sa mga puti at siya na magsampay nito, no? Ano man yan, ma'am? Binabayaran nila, ma'am. Unyang gabihin, ma'am. I don't know kung mag-unsa man yung gabihin. Wala pa akong kabalo mag-unsa silang gabihin. Mahumalan akong labunon. Lenrel Akauma Toyvi from Regeo Sabo. Hoy, nagpagupit na ako. Guwapo na ako. Hello, pare. Hindi na ako masabihan ng video call ko na mukhang angkol. Sinabihan mo naman ako kahapon. Mag-ahit ka nga muna doon. Mukha ka pang lalaki sa akin. Demonyo, di ba? Melody ka English. Nagsaktan kaya ako. Tapos yung ex ko kanina. Yung taga, yung taga Pantukan, Davao. Roselyn Mijares. Nakita ko, Ma'am Roselyn. Melody ka English from Quezon City. Sabi ba naman, alagaan mo ngayon sarili mo. Ano ba nangyari sa'yo? Mukha ka ng angkol. Sabi, kung nandyan lang ako, baka ako na nag-alaga sa'yo. Ha? Hindi mo nga ginawa nung tayo pa na demonyo ka? Ngayon pa ba? Amalia Achas, hello. Hello, hello, Miss Universe. Horteliano Marivic. Habi Jean, hello. Oh, di ba pati kayo haha din talaga. Trisiana. Pa-shout out watching from Riyadh, Saudi Arabia. Tiziana from Kuwait. Nandiyan yung kapatid kong maganda sa Kuwait. Nasa Salmeya siya, Salmeya. Kaya nga eh. Pero hindi naman ako sexy nung kami pa. Yes, at Cheryl Lisel Paya. Umuulan na naman ng bongga-bongga. Nakakaluka. Ryan Trono from UAE Fujairah. Dina Marie Ixonde Dichoso from Hong Kong.
Happy Jean San Salmia Gwen Black 6. Nagtrabaho siya sa Amsweet. Arthur Charles, hindi na. Naku, ang yaman na ng ex ko. May sarili na siyang 7-Eleven. Beng Soriano, oo. Sabi nga niya, turuan kita paano mag-manage ng pera mo. Ma-manage mo kung wala, di ba? Ano ka, oh? Mainit yun, Ma'am Achero. Kaya, Beng Soriano. Ay, tapos na siya. Mag-drain muna tayo. Half coast. Paikot tayo dito sa ating. Oh, it's so mahugaw. Trabaho siya sa Amsweet. Amsweet. Oo, Happy Jane. Nandyan siya sa Salmea. Kasi dito magpalak-palak. Magpalak-palak pa naman pag ano. Wait lang guys, dyan lang kayo guys. Huwag niyo ko iwanan. Mag-uusap pa tayo. Promise. Marami pa akong babanlawan, no? Oh. Marami pa akong babanlawan, kaya gano'n na kayo guys, ha? Diyan muna kayo. Mga palang pingkoy. Yan. Para paglabas niyan, ay, dalak daw. Violeta Moreno, may ulan kayo dyan. Yes. Zia Kia Sabando. Nika Cobilas. Ang liit naman ang planggana ko. Saan ba yun? Maliit yung planggana. Hindi natin muna ubusin. Yan. Dinala kasi doon sa kabila yung malaking planggana kaya. Sa amin dalawa ni Althea po, ni Ma'am Shi. Mga duster, ayun o. Okay naman po, Ma'am Sir Arthur. Bigla ko nagutom, nakakainis.
Nahila na. Naibinignit la Brenda. Di pa man ko kadto kay galaba man ko. Ang karapate mo yata ito. Sure. Noise Killerasan pa-deliver Gwen from Inaguan Farm. Noise Killerasan. Hindi po. May sakit kasi si Ma'am Shi. Kung wala sakit siya palabahin ko mo. Kaso na nagkasakit. Kaya wala tayong magawa. Kaysa malamigan yung mga color natin, di maglaban na lang tayo. Pauwi na po sila Karin. Bigyan ka ni Madam ng 1,000. Di rin. Karin Zian Flores. Wala pera si Brenda. Ubus. Maraming lapin yan. Nasa loob, Tiziana. Tumatahol. May lahing aso yata si Ma'am Shi. Opo, live si Inday, pauwi na sila baka. Naku. Siguro may ano naman yun, may takip naman. Hindi mababasa yun. Grabe naman yung driver kung hindi niya ayusin, no? Hindi niya ayusin yun. Baka ibalik ni Madam yun pag nabasa. Nangihin na yan. Nanghihina ang puso ko. Si ano yata, si Marian. Oh, tapos na. Malamig kasi masyado sa farm kaya nalamigan si Ma'am Shi. Siguro po. Saka matanda na rin si Ma'am Shi kasi tapos panay shoulder. Yun yung nalamigan. Siyempre matanda na siya. 40 na siya eh. Kaya ganun. Bibili ako ng ganitong panty. Pula. Para nakaka-attract sa boys. Bibili ako mga 4 na ganun. Tapos kulay pula yung bladder red. Oo, kulang sa dilig si Ma'am Shi. Naughan na si Ma'am Shi, uy. Gore na po si Ma'am Shi. Ganun talaga. Totoo ba, Belly Agustin?
Ayoko rin kumain ng binignit pag gabi kasi gata yan, di ba? Tiyan ko, ayaw ng gata pag gabi. Nagpupugpururot. Ayaw pag binignit. Kagabi na eh. Okay, day off kasi ngayon ni Bateng-Teng. Kaya, mag-ano siya. Wala pa man. Maolag yung Ma'am Janet pala break kay. Kanan yung mga off-shoulder. Mga gore na mo. Matanda na kayo. May edad na kayo. Pag off-shoulder. Itapon nyo yan. Kasi, makakaubo. Kasi yung lamig ba? Mahirap nang gumaling. Siyempre, may mga edad na, di ba? Kaya tapon nyo na yan. Life begins at 40 kaya nagkasakit. Yun lang. Tapos mahilig kasi ma'am siya itong backpack short ba? Nalamigan nga yan. Tas kulang sa dilig. Levi Nakwa Pasa. MG Plantig. Hello Miss Universe. Teresa Custodio. Nag-inom naman yata siya. Hi, Madam MG Plantig. Lamig man yun tong naabit to kay Dili. Clara Nodado. Hindi rin kami madaligan. Kaya wala man kami mga budget. Mahal kaya magpadilig pag walang budget. Sinina nga, hindi nga nadiligan na mayroon tong asawa eh. Kami pa. Bakit? Nadilidiligan ka ba? Ay, totoo mo, Ma'am Tiziana. Sige po. Levi Nakwa Pasa. Yes po, dito po ako. Zara Agodilos. Marian Ambisyosa. Bilisan. Day, bilhan mo naman ako ng ano, Day. Day, Krispy Kreme, Day, Will. Hindi nga kami nadiligan. Buti pa yung lupa, palaging naulan na. Kami wala. Hi, Ma'am Teresa Custodio from Las Vegas, Nevada, USA. Yung gown ng auntie nyo. Maulagi Arthur. Bahalag matiguang daga. Basta maukay lang unta ang kuha. Levi Nakwa. Oo. Hi, Carafate. Ay, Marie Concepcion. Hindi ko po nakita. Expired ba daw ba talaga? Baka hindi naman. Baka niloloko lang kayo. Marian! Ilan mo akong Krispy Kreme. Nandiyan sa labas sa airport, Day. Lilian Hernandez. Dito kila madam, naglaba po. Uy, uli na dito sayo. Kay uli na ba tayo ba na ugma? Para lubong-lubong yun ba? Sana all basa! Lilian Hernandez, wala kay naglaba lagi, may wala na may mga syunti. Mga basa na mga syunti. So kailangan maglava na.
Ay, Marie Concepcion, Catalia, Abilondon, hello. Hello, universe! Ano na lang akong dala ha? Igat chub ko, Ma'am Clara, sa una regid ni. Sinina, galing nga na ibana, di man galing mabasa. Ako bisa. Ha? Ano yung magigan? Sa? Malakam. Sa tabo? Ano kung ba na dito? Ay, kita. Wadyo ko mo dahil ikuan yun na binignit. Ano mo ito? Dagahan? Lami na siya bitaw, ibutang sa rep, dayon, pagkaugman mo kanon, mo rin siya galo-halo ba? Oh, ibutang din mo gaptas. Ganyan na yung mga martaba niya. Kamu, baka naman. Ing na si Ma'am Shi, palubi siya og take buto kap. Wala nga kami pang bayad. Kaya walang pang palubi. Walang pampalubi ang mga bayot. Kaya wala'y budget. Hindi, sa amin lang to ni Ma'am Shi. Mga tatlong tray. Hi, Cara Faith. How's the school, Cara Faith? It's very good. Pwede yan din, minana ang wala mo uniform. Hindi naman mo ba? Civilian. Ma'am She! Ano na? May sasampay ka na dito? Kaya nga, Arthur, kailangan tuyo ang itnap kay ang talib, makihoers, kung syusaers. Muna kinahanglan, imo siyang dry lalo. Para makiambular keneso. Aron dili uhabaru. Oh. Pag pick shirt pa, Ma'am Shi, tingnan mo, pinasok ko na ng lamig. Malandi ka rin eh. Sa kalahating malandi ka rin, Ma'am Shi. Yun inabot mo. Panty ka pa ng syula. Syula na panty, oh. Yan. Magsampay ka na, te! Maglalaba lang ako pero hindi ako magsampay kaya nahihilo ako. Sa lahat, pag maglaba, okay lang ako magkusot, tawag dito, magbanlaw, huwag mo lang akong pagsampayin. Nahihilo ako yung taas, baba, taas, baba. Alam mo namang may ano ako, high blood. Cristita Ilano Torres. Dahil sa kaka-off shoulder ng si kaya siya ng magbo. Ayaw yung off shoulder mo, ma'am, Janet Palabreta. Tapon mo na yan. Nakakaubo, ma'am. Yung panay off shoulder mo, pero wala namang nagdidilig sa'yo, diba? Saan na? Saklak. Andito sa loob. Ba't di mo pa ilabas? Te, nandito pa ako, te, oh. Sa mga pakiramdam ko. Sana di mo nalang ginala yung gamit ko. Eh kung iliguin kita ngayon, Pag ako naman naglalaban ng damit natin, hindi kita yung istorbo. akala ko nga tapos na to, di ba? Kasi may nakasampay. Pagkakang ng balak tulungan. Oo. Ako kumikilis, hindi naman ako nagaan. Oo, di ba? Oh, nagyayaw-yaw siya, guys. Oh, ganyan ugali niya, guys. Oh, ayan siya, oh, oh. Ayan siya, oh. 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 Ba't ang baho naman ito? Hindi Oo. mo maglaba. Oh, di ba? Oh. Oh. Oh, di ba? Mabilisan lang itong ginawa. Oh, ganyan ugali niya. Oh. Akala niyo mabait-baitan yan siya? Ha? Sabay-sabay mo na natin. Isa na lang. Yung? So, Oh, ilagay mo doon, oh. ano ba yan?
Hala, reklamador ka, ti. Andito na ako eh. Oh, nandito ako. Nandyan ka. Dapat pag gumalaw ka, ikaw lang. Ano? Hoy! Sama na nga ng pakiramdam. Andun pa sa airport si Marian. Wala na siyang balak na bibilan ako ng Krispy Kreme. Huwag na siya mag-comment. Yes, Ma'am Tiziana. Nakakaubo po yung mag-off shoulder. Bilisan mo dyan. Diba? Nagdadabog po siya, guys. Oh, hindi ka marunong, diba? Ano? Oo. Ayan siya. O, Hala. Tulak mo naman. Ano pa ako eh. Ayan. Ayaw nga magbabad sa tubig at nilalamig ako. O, bakit? Nakapaa. Sunga-sunga ka rin. Hindi lang kasi yung kawali sa'yo, tingnan mo sa video. O, di ba? Kumain ka ng pansit canton, ikaw lang. Di ba? Sama ng ugali mo talaga. Hi, Naomi Baroga. Oo, ganyan siya. May saltik kasi si Ma'am Shiji. Mag-away ang mag-asawa. Hi! Malapit ako matapos. Oo, gidugo manggod siya. Grabe kayo sa magiging love team, ha? Dinos, bebe. Hindi naman talaga matutuyo. Bukas na ito matuyo at least. Mahanginan na siya ngayon. Para bukas ng hapon, kung may araw, matutuyo na po siya. Mo lagi, Ma'am Karen, eh. Wag na po, Ma'am Tiziana, please lang po, pakiusap. Wag ka na po mag-off shoulder. Hi, Evs Limon, shout out, Bringio New Creation. Ayan, Lalabs Nari, tapos na ako magbanlaw. Antayin na lang ang isang pie. Tapos, mana tayo. Halo. Lilian Hernandez. Ay, mag-coffee day ako mamaya after ko dito. Mag-coffee is life tayo. Yes, Ma'am Karen, please lang po. Maawa ka po sa katawang Barbie mo. Happy Mansary, Bringio! And of course, happy first Mansary, Feeling Rich Sister. Karen Liacuna. Ayoko glove dataga ko ani ligo res kung palamig eat properly din take Tylenol some Tylenol okay po. Happy 9 months Sir Bringio from New Creation supporters. Mamaya ko na i-give song ang Kinenso Marikang Kangkaru kasi bestie pa ang lola niyo. Mamaya ibibigay ko. Sige po, Ma'am Tiziana. Salamat po. Marichar Mahinay, watching from Dammam, Saudi. Hindi na ako uncle ha, nag-ahit na ako ha. Hindi na ako uncle. Ano siya na? Ha? Nagluto ng sudan dito?
Manhapon. Hindi lang naman niya. Si Madam, dito ra matulog? Hindi man. Oh, di lang. And Subadi Sorubio. Ang DJ, magpasihilot ka? Ha? Ano? Magpasihilot ka? Sinabi ko, sabihin mo, hindi ka. Ang sabihin ko, malabyan. Aileen Dumagal, Gwen, tell mo kay Ma'am Shiji, take siya, pass, relax. Ano po yung pass, relax, ma'am? Tabletas ba yan, ma'am, o capsule? Or liquid? Gina Lindy, hello. Ayan! Last echo. Para... Ano ka na, Gwen? Angkol. Angkla na po, hindi na angkol. Boyet Magmanlak. Rose Gamboa. Halo. So, ilagay na natin ang last, no? Last na. Tawag nito. Hi, Rose Gamboa. Hoy! Dagan, mali ilang kuan, eh. Dagan, ay, si Ma'am Shi, hindi pala nilagay dito. Ayan. Si Ma'am Shi na kasi ang sampay. Ayoko mag-sampay na. Day, huwag mo ubusin tubig, Day. Kaya magkape ko, Day. Try. Dagan din yung labanan mo eh. Mo na lang hilas. Ay, kuwan. Karang siya. Puso-puso, hindi ka niya ang kuwan. Wala din buwasin. Kailangan naman ko maglaba. Puso, gapon. Yes, kay ang mga kuan kilid-kilid. Gusto kayo mo kiay ang ilang kuan. Ano ba pang paganda? Naku, ma'am. Yun din yung tinatanong ko, ma'am. Gina Lindy. Totoo ba, ma'am Aileen Dumargil? Ay, ayaw ni ma'am siya ng Lola Remedios, ma'am. Gusto niya ng Lola Remedhorse. Para daw may sipa. Lola Romerdhorse. Kumanak kog lava, mga bayot. Take saridon, saridon, saridon sa ibabaw ng tulay. Mariana Mantuak, ayoko, wala siyang pambayad sa akin. No. Dapat magbahilot may bayad. Pag walang bayad, no hilot. Efren Goray. Hala. Ano yun? Nahulay! Dapat after maglaba, linisin mo yung washing para hindi mabulok yung ilalim. Siya lang po mag-isa. Efren Goray. Esel Akdol. Hello, Madwa.
Wala pa ako sa mood magkanta ngayon. Later. Pag hindi na Bessie. Bessie! Ayoko nga siya ilutin, mamula siyang pambayad sa akin. Kumain ka. Kumain ka. May tinapay doon. Kumain ka. Langa. Thank you, Kati Kanakaw, sa 50 stars. Ate ko lang pabili sabon. Uy, yung binilin sabon na, 2.5 yun. Ha? Tapos yung rocks, Wow. 400. Wow, ako pa mag-aabot. 2.9 na. Tapos yung labor, okay na yun. Efren Goray, musta na Gwen, my love? Ha? Kahalinon ba sa inyong iyaan mo eh? Burley Dihano. Te, bigyan mo akong kape. Mga onta, noodles. Ewan ko, uminom naman yata siya ng gamot. Ay, meron pa rin siyang Lola Remedios sa taas. Hindi. Sa off-shoulder nga niya yan. Dapat nga talaga tigilan yung pag-off-shoulder niya. Kung wala naman siyang shoulder. Okay guys, anong merienda nyo? Ale! Oo. Ako yung may sakit, pero ako yung nag-ano sa'yo. Isay ko mag-asikaso sa Asan tinapay nito uy? Papakaano mo ha? Ako may sakit. Ikaw yung dami mong demand. Yan ang nilabang mo. Wow, ang dami-dami nga yan eh. Kinuskus ko pa yung panty mo. Malinis yung panty ko kumpara yun sa ano mo. Ang daming agit-it. Palibhasa, walang gumagalaw. Dahil wala kang jowa. Hi Daddy Alex, bagay kayo ni Ma'am CJ. Ha? Hi Mang Rhea, kaon. Mga paingon. Kainin mo lahat ha. Huwag kang tumigil. Patikin mo na ako isa. Tumba. Daddy Alex, mana talaga to sa LTS sa'yo. Uga. Ay, hindi pala siya uga, no? Gaga. Daddy Demo. Hi Daddy Demokrito. Hindi ko alam kung tutuloy yan. Ano pangalan niya? Alam na ng mga ugayo ni Mokrito. Daddy Dimon. Ay, Dimok. Pero ako tuloy siya sa plate. Isang haplos lang yan ang binatang pamangkin ni Brenda. Tanggal yung sakit ni Ma'am CG. Uli naman. Hapon namang no, pero imong blush on, buo pa kaayo. Tingnan mo si Rhea, yung blush on, oh. Pak! Para daw pag uwi niya, ano. Bye guys. Look on. Nandan smart.
Masarap talaga ang tinapay sa New Leaf. Mga untay ninyo. Diyan na. Dalat. Regards ko sa mga kauban, Dave. Ha? Mao ba? Masarap talaga ako kumain, Ma'am May Vasquez. Masarap po ako kumain. Si Scarlett andoon po sa puno po. Bumalik na po sa puno si Scarlett. Nagbaging-baging na sila ni Oyong. Tsaka si Bibi Goy. Hapon na kasi. Kailangan na nila makabalik sa kanilang puno. Pagpuyo sa Gwen, dili ma'am oy. Walang titigil hanggang hindi madiligan. Ano to? Yung lupa lang palagi nadiligan? Ako nga. No. Okay lang ma'am, basta single, mangita ginaganang kuan, mudilig. Ang sakit ng sinabi ni Efron ganina, Day. Day, ang sakit ng sinabi ni Efron. Bakit? Sabi niya, alagaan mo naman yung sarili mo, mukha ka ng angkol, oh, magbalbas ka kaya, mag-ahit ka kaya. Nandyan lang ako sana mag-aalaga sa'yo. Maasa ka na naman. Ginoo ko ma'am, uga na kay ko ma'am Isel. Hey, magsampay ka na ba? Bukas na isang payan. Na. Sana bukas lang tayo naglaba. Sige, dumihan mo. Parang nga bukas hangin-hanginan na ngayon eh. Adelfa Tanuma. Hello, ma'am. Maayong gabi eh. Bagtin dun, Irma. Alam nyo guys, kaya ako malandi ngayon kasi 36, magti-36 na ako, ma'am. Ang explanation ko kasi, ma'am, kailan pa ako maglalandi, ma'am, yung hindi na ako pwedeng pumatong, yung ugod-ugod na ako, yung hindi na ako makapag-perform na maganda. Dapat ngayon pa lang, ma'am, nakaya pa ng mga kasukasuan kong pumatong. Papatong ako, maglandi ako. Diba? Hi baby Sarabi. Ayun, ganun. Habang kaya pa ng mga kasukaso mo, pumatong ka, maglandi ka. Di nalalay, yes po, nagpagupit po ako kasi sinabihan na po akong uncle. Kahit auntie ako. Sabi kasi ni madam, bawal ko tong gupitan kasi pahaba ko to. Noralyn Ibanada, pag minyo ka na, Ginoo ko ma'am kung pwede lang. Bawal ako magminyo ma'am kay marami pang obligasyon. Yes, a day in my life. Ganon. Landi is life. Alam niyo guys, para din naman akong
Toilet Cypress, di ba? Nakakasakit talaga pag walang dilig. Janet Media. Alangan naman 60 years old ako, saka ako papatong. Ano to? Mag-utos na lang ako sa mga kapatid ko na ipatong nyo ako. Dahil magpapadilig ako, gano'n? Di ba pwede yun? Tigilan mo ako, Demokrito. 80 ka na, di ba? Kumakain ka lang ng bata, kaya Magpapa-star yan. si Demokrito? Sa sahod ng paluwagan ngayon, 80,000. Gcash lang sa akin, Demokrito, be. Daghan lagi kaayong itlog karon. Napa may stock daghan. Ano mo yung gipan deliver? Ako blooming ma'am, wala nang ano. One dilig ma'am. Mamayang gabi magkantahan tayo guys sa page ko. Siguro mauna si Scarlett tapos ako. Librain, Kate Macteo. Nakadalawang beses pa akong mag-live-in ng babae. Pareho lang naman masarap. Pero mas mainit yung sa babae, ma'am. Correct, a day in my life. Pero mas mainit yung sa babae. Parang ano, kuwebang walang ano, lagusan ng hangin. Jordan Bantilan. Shower out. Daddy Alex. Ayan na ha. Sa sahod ng paluwagan ha. Gcash lang, Daddy Alex. Nasa yun na yung number ko. Salamat. Pag hindi ka talaga mag-comment ngayon dyan, ako. Hermo Valles. Yes po, nasa airport pa po siya. Ako gabi. Daddy Alex. Ano? I-send ko to sa Badlang People tong ano mo dito, video at picture mo. Sige. Marami akong ebidensya dito, Daddy Alex. Di nalalay. Pero, ewan ko kung pupunta ba yan si Demokrito dito. Kung matuloy ba siya. And guys, i-flex ko lang po. Ayan, i-flex ko lang po yung napakagandang body bag ko. Body belt bag. Ayan guys, from M1 collection na LV. Sobrang ganda guys. Kung gusto niyo pong mga ganitong quality na bag, you can message them to their page. M1 collection. M tapos O-N-E, no? Hindi ba M na 1, no? Number sign? M tapos 1, di ba? M-O-N-A. Oh. M-O-N-A. Sige po, Ma'am Adelfa Tanuma, later po. Daddy Alex, ano na? Ay, Altaya, akin na nga yung mga ano ni Daddy. Ebidensya. Yung picture at saka yung video. Ayaw magbigay eh. Ano to, hold up today. Ayan guys, oh, ang ganda no? Ayan. M1 collection. Thank you so much po. Sige po, Ma'am Adelfa Tanuma, sure. Ayan o, ang ganda-ganda ng quality ng bag nila. Tsaka yung tahi niya, pulido guys. Pulido yung tahi. Highly Brain Kate Macteo. Pag gusto nyo pong
Magandang quality na bag. Ayan, i-PM nyo po ang M1 Collection. Friend po yan ni Althea. Ano ba yan, Daddy Alex? Meron, Daddy. Wag kang ano. Umanda ka talaga, Daddy. Naka-flying V ka pa nga doon eh. Ang ulan ba kay hindi na lang isahan ba yung damihan na ng buhos para tapos unti-untiin niya. Ano to, hanggang bukas na naman to? Nanggigilin ako talaga sa iyo, ulan kayo. Charis. Yan, pinapawisan na ako kasi nag-coffee ako. Ang sarap talaga pagkape, no? Mamaya siguro maaga ako matulog. Kaya palagi na lang ako alas 3, alas 2. Ba yan? Gusto ko i-clear ko yung mind ko later para matulog ako maaga. Magpalinis tayo ng kuko bukas. Malapit na birthday ni Madam. May pera ka, te? Ba yan? Sama pa talaga tayong dalawa, no? Mawala pera. Sino? Kayo mawalan? Tingnan mo yung kuko ko, day. Oh, para ng ano, day. Puno ng kamuting kahoy. Diyos ko. Oh? Kadugyot. Rene Eribias. Di maganda yung tandem natin, day. Pareha tayo nga. Palit tayong tandem. Kaya ni Ansing, mag-tandem kayo. Ayan, may galit na naman. Sino naman to? Oh, very good at pinalitan. Hindi na ako maghapunan. Lera. Nairit. Buhat niya yan doon. Siya magbuhat. Nawag. Awa pa nang uli ang mga trabahante, no? Nga, kasi may magbuhat adto. Na. Magsampay na, ti. Bukas na nga. Ano bukas ba, uy? Asa ng hangin? Ayan, oh, sa likod mo. Dalawa? Akala mo niloloko ka eh. Ano ba yan? Andun po sa palayan si Madam. Dito kami sa bahay dahil naglalaba po kami. Dahil wala na kami maisuot. Tell Laura I love her. Tell Laura I need her. Bukas na daw tayo sampay, sabi ni Althea. Edi bukas. O magsampay nun. Thank you, washing machine, for your help. Toro, Arthur. Nag-charge pa naman ako doon. Maya-maya na ako maligo konti. Kasi mamaya papapawisan na naman ako ng bonggang-bongga. Tapos
Bakit nga ba mahal kita? Tell Laura I love her. Tell Laura I need her. So ayan guys, magbabay na po ako sa inyo dahil tapos na po tayong maglaba. Saan na ito, Alia, Day? Sa'yo? Kana ba? Sino yan? Hindi atin yan. Kanino yan? Umugalawin yan. So bye-bye guys. Tapos na mag-lap, parati walang pira. Isend mo sa akin. Oh, Yung ano daw, ebidensya? depende. Thank you guys for watching. Ngungo talaga ako ngayon. Pasensya na. Sikahan na tayo. Thank you to Gwen for taking the live. Sabi niya kasi wala ka pang live ngayong araw na to. Sabi niya mag-live ako. Yan sama talaga ng pakiramdam ko. Feeling ko nga nalamigan na naman ako nito. Maambon lang po. Mamaya hintayin natin si Marian sa pagdating niya. Maya pa naman yata siya. May mga ads po bang lumalabas, mga moms? Sana hindi nyo ini-skip yung ads, please. Yung parang binugbog yung katawan ko na ewan. Yung ganun. Ganun yung pakiramdam ko. Hinihintay ko yung manghihilot kasi magpapahilot po ako. Siguro ganun talaga kapag medyo nagkakaedad na. Mabilis ng... baka nung lamok. Inom agad gamot. Opo, John, sabi ni Dodoni, thank you. Mamaya ulit ha, I'll be back. Sa labat 3 snow bear. Oy. Sige, I will try it later. Thank you, One Habla. See you later, mga moms. I love you. Thank you for sharing. At saka hindi nag-skip ng ads. See you ulit later.